Press o no? Wala. Ha? Gat lang. Hadla ka mga magbabae. Play. Junibi ba? Bas ko po. Pagtingin niya, uy si Junibi. Turtin ka mga haya. Yap na. 6 Naman itong kahit kasi pag-grade 6. So, saan nga nila? Ah! Uy! Dahil mo ang sakit to? Bayarinan! Lah! Yay! Stop! Ano yung ibig niya? Score! Ano yung condition? Dali siya. Yata is buwang. Pembuang? Oo, ito yung gipro. Kay Play! fix ba? Go! Play!
Size. Size. Wala si Teo ta. Okay, ako sa ito. Wala ka nagkikawala. Ikaw ay nagkawala. James na makasatana. Siguro ka ka na. Labi ng bigay. Ano daw to din doon? Wait! Asa? Ayo ah. Dua. Saya tanggal dua. Dari lah. Kadang Jarel. Ha? Ayaw. Wah, ano nung silod? Di ba sa nadong no? Play. Grade 5 ta na doon ang tag-midget no? Kaya so. Plate. O 12 lagi oh. Kay ka 11 pa man ka to. Yuk ngayon. Mana lagi guys?
Yay. Yaya. Padre. Ay, mura ng tubig. Iligis din siya na ala. Yung pinanaalam. Hoy! Simple! Tabla. Ipa, yan. Manalo kami yung team Kapalon. Congrats, idol! Congrats.